Hello guys, welcome sa YouTube channel. Ito na naman ang ating panibagong lulutuin. Luto. Ito po kasi ang trabaho ko dito ay magluto. Ito ang gagawin natin. Magluluto po tayo ngayon ng balao. Masarap po ang balao. Lalo pag minsan lang. Maganda po kasi magbunot muna tayo ng nyog. Gagawin natin muna. Sige guys, magbubunot muna tayo ng nyog. Ito po ang ating gatang nyog. Po ang gagata natin nyog sa balaw. Napakahit agad natin at napagata. Bilis lang. Yan. Ay, sisimulan na natin magluto. Taran! Ng balao! Guys, ang amoy ng balaw. Hindi mo na na-screen sa kanyang bango. Hindi mo na na-screen. Dati nga ito ang amoy dito ng asawa ko ay amoy daga patay. Amazing, pero masarap to guys. Pag natikman ninyo, baka ulit-ulitin ninyo. Ito guys, ang balaw. Isang bilog siya guys. Isang ganun, malaki. Pwede rin siya yung medyo maliit din, yung manipis. Kaya ito medyo malaki. Hiniwa-hiwa lang namin. Kasi malaki talaga siya. Ganun. Ito po yung balaw. Yung sikreto ng mga Bicolano. Mabango siya guys pag naluto, promise. Luya, sibuyas at bawang. Ngayon po, lalagyan po natin siya ng mantika. Alright.
Guys, ang malunggay, ilalagay na natin sa ating balaw. Alright. Hagard ng iyong lolo. Pagluluto. Hintayin natin lang guys na maluto. Ay, magiging okay na yan. Magiging okay na rin ang lahat sa ating lutuin. Hintayin natin konti. So, hanggoy na. Guys, masyadong kunting tiis na lang, makakakain tayo guys. Guys, ang resiping balaw. Tapos na guys. Ready to eat na. Sarap naman yan. Baka naman. Ay kakain tayo ay sa labas. Alright. Tayo sa labas, kala nyo sa labas na kung saan kami kakain. Dito lang kami sa labas ng bakuran. Okay, alright. Okay ba tayo dyan? Okay tayo, kukuha ko ng sili. Napapansin nyo guys, may buko kami. Itong balaw, isang plato, dalawa. Ito sa akin to, hiwalay. Kasi ito ay di kaya nila ang anghang. Kukuha ngayon tayo ng sili. Alright. Gusto ko yung maanghang guys eh. Sarap yung sili guys. Sarap ang kain natin to guys. Meron ng buko. Meron pang balaw. Alright. Ayos. Tayo dito lang tayo sa mga damo-damuhan. Alright. Sili. Sili. Right. Usok ang puwit natin to guys. Apat na sili. Ilalagay ko yun doon lahat. Tapapa ako. Nilagay ko yung apat na sili. Titingnan natin kung kakayanin ng ating dila yan. Apat na sili. With buko. Alright. Kain na kami. We're ready to eat na. So hungry na.